Hello, good day mga boss. Check ulit ng DIY Kurips. So ngayon, i-install na natin tong right switch na binili natin. Ito yung right switch na maganda yung starter niya, no? Yung starter niya, pull down. Yan. Pero syempre, bago natin i-install to, i-customize muna natin. Una, papalitan natin ng snake skin to. Yung pinaka-wire cover niya. Tapos, itong mga terminal, need natin palitan. Kasi ito is bullet type. Doon sa NMAX kasi natin hindi bullet type yun, no? Socket type yun. So, need natin itong palitan. So, ngayon, simulan na natin yung pagko-customize na ito, no? Tapos, iisa-isahin ko rin sa inyo yung color codes na itong right switch natin. Di bale, ito yung ating right switch. Yan, di bale, bigay ko na sa inyo yung color code. Dito, para sa hazard natin, ang color code niyan ay etong red, black, pati itong yellow wire. Yan. Para dito yan sa hazard. Tapos, para sa pass light naman natin, ito. Pass light siya. Kaso nga lang, hindi ko siya gagamitin as pass light. So, ihanapan ko siya ng ibang function. So, ito, nakaabang lang muna yung wire nito. Pero ang kulay niyan is itong red, pati itong orange wire. Yan. Magkapares yan. Tapos, ito naman, para sa ating starter, bale ito, pagka pinull down nyo, mag-i-start yung motor nyo. Yan. Ang starter natin, ang color code niyan ay itong blue, pati itong black. Yan. Di bale, ito yung para sa starter natin. Para sa kill switch naman, ito yung kill switch naman natin. Pagka tinulak nyo pataas, mamamatay yung motor nyo. Yan o, kung makikita nyo, merong symbol ng kill switch. Pagka binaba nyo, yan, pwede nyo nang i-start yung motor nyo, pull down. Pero pagka pinush up nyo siya, kill switch yan, hindi ma-start yung motor nyo. Ang kulay naman yan ay etong green, pati white, black. Yan. So, una, syempre, ay kustomize natin to. Need natin tanggalin yung wire cover. By the way, ito pala is masyadong mahaba, no? So, puputulan ko na to. Yan. So, sukatan nyo na lang din yun doon sa motor nyo kung gaano kahaba yung kailangan nyo. So, pinutulan ko na yung sa akin. Tapos, need natin ngayon tanggalin itong pinaka-cover. So, need yung buksan. So ngayon, gagamitan na natin ng snake skin. Yan. Di bali yung snake skin natin, nilagyan natin ng shrinkable tube sa dulo para at least hindi siya maghiwa-hiwalay or hindi sumabog yung snake skin natin. Tapos mamaya, i-heat gun ko na lang yan. So, balik na natin tong lock. So, ngayon, kailangan natin grupuhin na to, no? Tapos, need din natin lagyan ng terminal, yung kada dulo. Ngayon, lalagyan na natin ng terminal.
Di ba, linalagyan na natin ng terminal lahat, no? So, ang gagawin naman natin, etong mga nilagay natin na snake skin, move natin pa forward. Yan. Tapos, naglagay din tayo ng shrinkable tube. Yan. Bali ganyan, no? Tapos, initin lang natin ng lighter. Bali ganyan yung magiging itsura. Tapos, yung dito naman, ilalak natin sila, no? Gamit ulit yung shrinkable tube. Yan. So, shrinkable tube. Yan. Di bali, okay na yung ating right switch. Socket na lang yung italagay natin. Tapos, hiwa-hiwalay na rin sila. Yan, o. Yan. So ngayon punta na tayo dun sa motor. Yan, di bali nandito na tayo ngayon sa motor, no? Syempre, bago natin ma-install yung right switch natin, kailangan muna natin tanggalin tong right switch na to. Tapos hugutin natin yung pinaka-cable dito sa loob. Since na na-customize ko na to, lahat ng cable nakatago dito sa gilid. So huhugutin ko na to, tapos kukuhain ko lang yung mga socket. Tapos ayun yung ilalagay ko doon sa right switch na kinostomize natin. Ayan, di bali nakabit na natin yung panibagong right switch natin, no? Tinanggal na natin yung nakalagay dito. Tapos kinuha na natin yung mga socket. Yan. Di bali, nandito yung starter natin, nandito din yung hazard. Ito yung starter pati yung hazard. Yan. Etong green yung starter, etong white yung hazard. Etong dalawa, yung isa para sa kill switch. Ito yan, no? Pagka tinulak mo, kill switch. Tapos, itong isa para sa passing light. May isang socket dito para sa passing light. Hindi ko muna gagamitin. Di bali yung kill switch muna yung gagamitin ko. Yung hazard, pati yung starter. Di bali kailangan natin ngayon gumawa ng kill switch, no? Saan ba tayo kukuha ng kill switch? Dito tayo sa may side stand kukuha ng kill switch. Yan. Di ba ito yung side stand socket natin, no? Dito tayo ngayon gagawa ng kill switch. Ang need yung gawin, hiwain nyo tong tubing na to para ma-access nyo yung pinaka-cable. Dalawang wire yan. Yan, no? Dalawa. Putulin nyo yung isa. So, after nyo putulin, di bali putol na yung wire, need yung dugtungan yon. Ayun ngayon, yung papagapangin nyo, papunta dun sa may right switch nyo. Kung ayaw nyo naman magputol, ganito yung gagawin nyo. Pag-iwalayin nyo to, yan, to, gumawa kayo ng socket. Ganito yung magiging itsura nyan. Yung isang wire, buo pa rin. Ito, no, diretso. Tapos yung isang wire, imbis na isang diretsong ganun, pinutol nyo. Yan, tapos ayan na yun. Mahaba yan, padiretso na yan doon sa may kill switch nyo. Diretso yan doon sa may right switch nyo. Para at least yung stock wire nyo hindi nyo puputulan. Tapos ito na lang yung i-connectan nyo ngayon dito. Yan. Yan, kinonekta natin. So imbis na yung stock wire nyo yung puputulin nyo, parang ang nangyari, etong wire connector nyo, yung nagkaroon ng putol. Ayan, o. Tapos, ito na ngayon yung papunta doon sa ating kill switch. Di bali naging dalawang wire yan. Yung kill switch natin, dalawang wire din yun. Doon nyo sila itatap. Interchangeable yun. Kayo nang bahala. So, ayusin na natin muna, no? Tapos, papakita ko na lang sa inyo mamaya pagka-functional na yung right switch natin. Ayan, di bali nakagawa na kayo ng kill switch. Dito, no? Yan. Yung wire dito, pinagapang ko pataas. Yan, dito. Yan. Tapos dito ko pinadaan.
Di bali dumaan yan dito sa likod. Dito, yun o. Merong wire tubing. Tapos dito connected dito. Yan. Di bali ito yung ating pinaka kill switch. Yan. Di bali puro socket type yan o. Yan. Ito, babawasan ko yung haba nito kasi napasobra yung haba. Di bali ngayon, install na natin tong wire netong ating right switch. Yan. Pasok nyo lang dito. Ito yan. Hilahin nyo lang. Yan. Di bali, ito na yung pinaka right switch natin, no? Ito. Di bali, ganito lang sana yung haba. Hindi kagaya na itong mga to. Super haba, oh. Ito, tama na to. Yan. Oh. So, sakto lang siya. Hindi naman siya kapos, no? Kahit na iniikot nyo. Yan. Di bali, itong mga to, puputulan ko to. Tapos, papalitan ko rin ng kulay. Pero ngayon, testing na natin itong ating right switch. Bali, testing na natin, no? Yan. Start natin. Di bali, ang pag-start natin, pull down. Throttle natin. Hazard natin. Patayin yung hazard. So kung talaga ipapark nyo na yung motor nyo, dito nyo napatayin sa susian. Yan. By the way, no, pagka yung kill switch nyo is doon sa side stand nyo kinuha, dapat after nyo siya patayin, ibalik nyo para hindi tutunog yung motor nyo. Kasi pagka hindi nyo siya binalik, tutunog yan. So sample tayo, no. So papatayin natin. Pero hindi ko ibabalik. Tutunog yan. 'Di ba? So dapat babalik nyo siya. Yan. Halimbawa tapos na kayo mapag-usap, aalis na ulit kayo. Start nyo lang ulit. Pull down. Tapos kung papatayin nyo na yung motor nyo, dito na lang. Yan. Park na kayo. So ngayon, babalik pa kasi ako ng pairing, so bukas na bukas pa siya. Yan. Pero ito na yung wiring natin. Medyo inayos ko na siya ng konti. So magbabawas na ako ng socket yan kasi masyado na marami yung socket. Tsaka yung haba nitong wire na to, babawasan ko lahat yan. So hindi ko na papakita yung pag-aayos ko ng wirings, no? Pati yung pagbalik ng pairings. Tapusin ko na dito yung video natin, no? Ride safe sa ating lahat. God bless.